IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagkuyog ng white inspection House Majority Leader Sandro Marcos ken DPWH Secretary Vince Dizon itiming tayag bridge Tipidig, Ilocos Norte. Timing tayag bridge nagbuli kontrobersyal iti laing kalabes. Gaputa pura poste pa lang dinalpas iti damong inspekin ni Secretary Dizon iti February 13, 2026. Karaman ti Kabarwan Bridge nga miramraman iti issue ti flood control project. Ngem idikalman, makitan nga madaman ito pinakaramit ti slab tirangtay, kinasamento meten ti kalsada na. Kunan Secretary Dizon, manamnamang malpas ti talungrangtay, iti dayto nga tawen. Tapos na kasi yung phase nung pondo, which was 30 million. Tapos, nagamit na. Ngayon, napondohan natin, pinondohan through the help ni Majority Leader tsaka ng Pangulo na natapos na natin to this year. So, ang commitment natin, yung tatlong tugay, yung itong Luwing, yung Estancia, tsaka yung Kabarwan, matatapos lahat this year. In fact, dapat pa, next year pa to, May pa ang program completion nito. Pero dahil nga mabilis tayong nakamobilize, nagsimula tayo ng Mayo, pero pa lang, ganito nakalaki yung accomplishment. So, kampante tayo na makukumit natin, makukumit ni Majority Leader at ni Presidente na matatapos tayong nung tatlong tugay this year. Nagyaman met ni Congressman Sandro Marcos, gaputi pa nagturong ni Secretary Dizon nga nang-inspect tinasao nga proyekto. Impete ni Congressman Sandro nga awan ti Ghost Project iti distrito na. Unang-una magpapasalamat kami kay Sec na pumunta siya rito. Like Sec said, maraming fake news na umiikot at sinasabing Ghost Project. You can see, nakikita nyo naman, there's nothing ghost about this. And sana naman maunawaan ng tao, no, na some projects are done in phases, which is what happened here. So, nagpapasalamat talaga kami sa national government na nag-commit sila ng tapusin yung tatlong tulay na ginagawa ngayon dito sa Pidig. Namuan nga mingat nga tupay tidik iti karayan, gapot dumanong pala iti danom, kadag iti duma nga pagtengan. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.